Match na match. Mahaba lang unti yung Jensen, no? Kapal sa kapal, parehas na parehas. Yan yung 1G. So ito naman yung Bang Jensen. So pakita lang natin sa inyo yung galaw ng mga gagamba. So yan, pakita mo natin yung galaw ng Jensen, no? So hindi ko napapakita yung galaw ng gagambang Japan kasi alam nyo naman yung galawan yan. So medyo aligaga. Ano? Yun, lalim mo. Depende sa lighting pala, no? So yan yung gagambang Jensen. So kapal. Good size lang naman, no? Pero kapal. Okay, game natin to. Parang intro pa to. 1 month. So siya yung ilagay muna natin dito. Pabangin natin siya. So yung Japan naman is ito. Yung bang Japan, no? So yan, labas na natin. So ito talaga mga Aji, may mamamatay dito, no? So hindi ko lang kung kakayanin ng gagambang Japan yan. So sa laki. Oh. Parehas na parehas, no? Almost identical. Medyo mahaba lang na unti yung Jensen. So i-game natin. Hindi natin patagalin mga Aji. So mangursunada na kayo kung trip niyo yung Jensen o itong Japan G, no? Game natin. So walang awatan to mga Aji. Kala ka takbo pa rin yung Jensen talaga. Hindi kayang pwersa ng gagambang Japan, masyadong malakas. Strong ang kuya mo. Ito yung substitute natin. So ito talaga sobrang laki naman nito. Kita nyo yung galaw ng gagamba. Hindi ko na kasi niloadan, no? Pero loaded naman to 2 days ago. Grabe, hindi talaga nangayaw yung gagamba, no? So ganun kalakas yung pwersa ng gagambang Japan. Dito 7 lang yung gagambang Japan dito, or 8. Tapos katawan nandito pa sa Jensen, no? Baka 7 lang gagambang Japan dito. Malaki to. So dali, game natin to. Game natin, no? Tanong kakayanin niya ba yung gagambang Japan? Game. Laki talaga niyan. Game na. Tapos ka ngayon gagambang Japan. Hanap ka ng katapat mo. Visit. Patay talaga gagambang Japan dito. Masyado na. Sabi niya, 7 Gs na to, boss. Hindi na kaya. Tignan natin kung kakayanin niya pa. Makapal naman siya, eh. Tignan natin yung tibay niya, no? Boom. Grabe, wasak-wasak din, no? Ang daming tama, no? Mga kintab-kintab. So tignan natin yung sa baba naman. So nasa baba, gusto mong umakyat, pinutulan. Ang laki talaga nito. Aray. Grabe, gigil na gigil, no? Kaagat yung kamay natin. Harap. So malaki talaga siya, oh. Harap. So nangayaw yung gagambang Japan, pero nalaglag yung normal na gagamba. Yun na. Tapos ka talaga. So kung ano yung ginawa ng gagambang Japan dati, ginawa sa kanya, no? Grabe to. Kinuha siya sa likod, mga Aji. 1-1. Wasak yung likod ng gagambang Japan. Ayan. So wasak na, no? Kung paano niya pinatay yung pang derby dati, ganun ang ginawa sa kanya ngayon. Pinahirapan siya ng gusto. Grabe.
So tipok silang dalawa, no. Pero nangagat pa to. Papatayin niya pa tong gagambang Japan pag nahuli niya. Masyado kasing malaki, no. Ang haba na masyado, no. Tapos katawan. Halos kanya pa yung katawan, likod ng gagambang Japan, no. Grabe. Winasak siya na ito. Wasak na wasak talaga siya. Grabing gigil. So ang dami niya ring tama, no? Meron sa dibdib, tapos sa paa niya, dalawang paa niya. Ito naman gagambang Japan, wasak na wasak talaga. So declare natin panalo yung normal na gagamba, no? 7 Gs mga aji. Grabe, gigil na gigil. So papatayin niya talaga yung gagambang Japan. Sa huling kagat niya na puruhan, no? Nalikuran niya. So patay siguro to. Pero hindi. Babasain natin yung likod nito. Balitaan ko kayo kung makasurvive. Pag nakasurvive to, papamolt na lang natin. So tingnan natin, ha. So yung technique nito mga aji, para yung sugat niya is magsara, binabasa natin sa tubig, ilulublob natin. Ito mga aji, lublob natin siya, no. So naninigas na siya mga aji. Uy, wag. Ay hindi, matibay-tibay to kasi may pondo ng gamot to. So lublob lang natin ng konti. Matibay-tibay to mga aji kasi may pondo nga ng gamot, no. So yan lang naman kailangan niya yan. Then hindi natin lagay sa halaman. Dito na lang muna, no. Sa lamesa na lang muna siya. So yun yung isa. Yung gagambang Japan naglalakad na ulit. So wasak na wasak siya, no. Grabe. Yung huling kagat talaga. Buti nga binitawan pa siya, kundi wasak na yan, eh. So ito yung normal na gagamba. Papainumin natin lang ng tubig to. Kasi buhay naman to. So ito sila, pagtabihin lang natin, no. No, groggy din, no. So yun yung gagambang Japan, buhay na. Naku, kung pitpitan pala, panalo tong gagambang Japan. Ito yung sabi ko sa inyo, ang bilis makarecover ng gagambang Japan, no. Ayan, no. Patay na, naglalakad na ulit. Ang bilis nakarecover. So yan yung problema lang sa kanila, no. Madadaya ka talaga kasi ang bilis nilang makarecover. So ito naman, lakad niya, idol. Tingnan natin. Malaking gagamba talaga to. Gigil na gigil pa rin, kaagat at kaagat pa rin. So yun lang, sana nag-enjoy kayo. Nabigyan ko kayo ng magandang laban.